Masakaw Explain, kabar sa basa na. So sama niya, ay mala discuss tano mga pagariya, may pantag sisagyang kaya pirmay, sisagyang kaya agreement between sagyang kaya manan yan na Amerika nagugyang kaya Iran. So yamanan yan na niya pa sa Chukatidawa, niya ka pirma si Iran electronically. Previously, naaya pitiro Iran na inder pa ko na sa Geneva, mapita, alungan na jamaat. Wid na namyabat yata no kabar, didno tumapungulaw la. Agyang ko tayo manan yan na kapirmeron sa face-to-face sa Geneva. Kaya tangang ko din, agyang kaya manan yan na kuwan. Tunay ni. Kaya tangang ko agyang kaya pirmeron through online. So, ginan. So, pwede sa agyang kaya pinutultan nun, agyang kaya siya kini, kagiya, na tumi, kagiya kaya pirmay sinakakway pita. So, bapia pa na kaya pirmaan, with na, dipendi kuan. Manimba kagyang kaya Israel si sagyang Lebanon. Why? Dito siya ba pa iman to na criticizan. Udi na di pagisuwisyon, udi na di siyentaan. Yakin niya manan yan na Trump, agyang kaya manan yan na Israel. Pitero yakin niya Trump, ay manan yan na udah sakna tigin, udah tigin na Amerika na ada tigin na Israel. So sa na tigin na disiran peratea na kapakatigin na masariliran na ginawairan. So gina. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'da. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Insan makaayan. Yasser, shoutout pa. US-Iran agreement takes effect as Israeli defies Lebanon ceasefire. Yang ay ko na US-Iran agreement na iman to na mipuundin. Uwi na tigyan nagyang Israel na dadapay niya nagyang kayaman niya na ceasefire between Israel and Lebanon. Sabab sa inipon sa giyang utakya permerong kayo pita, ayaman na diyan na adna mga timbak, ayaman na diyan na inipanimbak pa si sa giyang kaya Lebanon. Iranian announced on Thursday that its memorandum of understanding with the United States has officially entered into force following the digital signing of the document by the president of both countries. Giyang ikon tiya kaliunda. Udi na in-announce sa giyang kaya Iran nagyang kaya memorandum of understanding kaya perma ang kunay sa initagal. Ayamanan yan na udi na pingguganan kaya perma Iranon through sa giyang digital signing idudokument. Pinirma na giyang kaya makambabala country o ay sa giyang kaya dua president. Piyakiliran siya giyang kaya tuladan, agyang ko to ang mga official si sa giyang kaya Iran, o ay nakiuntod siransa, nagwad na kuan, may to kalilimo, dugwid na mga, ayamanan yan na, gito yung mga high profile. So piyakiliran ang utak kaya perma Iran, si sa giyang ko to, ayamanan yan na ceasefire. Foreign Minister spokesman and member of the Iranian negotiating team, Ismail Baghi, said the text had become final and official after being signed by both sides, adding that the decision to complete the process digitally eliminated the need for formal signing ceremony in Switzerland. Kauto. Pitero agyang kaya spokesman, foreign minister spokesman, asya kini membros kanyan si sagyang kaya negotiating team, siya kina Ismail Baghi, na pitero yan na swatigyan, so ayamanan yan na surat, o di na mga katero, o di na agreement, had become final, nagiitigyan na mimbalo ya final, sabab sa kaya pirmaero nagyang kaya makambubala. Adding that the decision, ayamanan yan, na pad sa pitero yan, nagyang kaya tigyan na kaya desisyon niron, o di na kaya pirmaeron electronically na final na kaya sabapan, eliminated the need for formal signing ceremony in Switzerland. Nagyang atigyan na kaya permayron through si sagyang kayamanan niya na online, nagid na tigyan niya manan yan, na kaya pasadiyan, kaya kompleto niyan,
Kaya sabapan mo sa miya, ay manan yan na miya eliminated. Udi na, kaya sabapan sa dideng ketaros agyang kota face-to-face signing sa Switzerland, Geneva, sabab sa kaya soksokudan na nan agyang kanan na kaya permayron formally imantua Thursday. O sa kan nagagiyan na expected ang agid ako mabati sa news. Natiga ka na mapita. So kaya bati di ko top kabar. So kaya bati ka ni mantua kaya permaan nagito. Bapiata dudugawan na mi kabarta. Sabab saad na mga padtano, why di imenayaw. Udi na mga tawa tumututok si why gitu sabab pa ginanakid ya kan diteron mga pagarya. Sa kata, na pananamarantad ni kapagabgaytar kano sa information. So kabasa ko kano. Bata si Arif Mbedi sa giyang live na ba. With na sabab po sa giyang kaya mga pagarya ka na tituwa ginawa eh. Sa kano man na rin tituwa ginawa ita. Away. Ay man na tituwa rin ginawa eh. Na ay man na niya na sutin kataon niyo sudya kan diteron. Why? Naman na niya mitilimbagak ka no. So siraman no to mga tao, minisiwaswas, isagyang ko to diranon di kipanaparan sa pagan follow na ko na may temokiran. Uwid na, may ada sirang ko dita no di serbisiwan. Ito man kami bidan. So yaman na niya na miya kasigurado ka no. Gina, adma mo according to Vagi, the signatures of the two Oriana nabati ang tanong ito sa Apollo agupat 14 points. Agito ipiyagayon na nira. Nabati ang tanong. Amay. Peter Paniagyang kaya si Bagya spokesperson. Agyang kaya foreign minister, the signatures of the two president give the agreement greater political weight and increase the cost of any future attempt to abandon its commitment. Ay manan yan. Nagyang kay ko na kaya pirma isa gyang kaya agreement, gyang kaya makambubala greater ay manan yan na malaet tigyan ni kipantag. Oy. Sa manan yan na kaya sabo pa natigyan na increase the cost of any future attempt. Ay manan yan na ay manan miya kabugsa Sagyang kaya manan na ubod na future attempt. Udi na isa niya pekaran. Miya ka bekes. Sagyang ko to ubod na pamikiran ni Rana yang manan yan na pamikiran na gyang makambubala sa basiran pan penggulaw la. Sagyang kaya penggulaw leran sa mepos na manan yan na isaw na yan miya ka bekes. Oy. So mga commitment ran na ubay berat na ubayran di minggulalan. Sabab sagyang kaya man to na kaya permaan way na so mga katero sa social media giya na yaman na niyan na miya nga din nuto kakates way yaman na niyan na kaya perma na black and white. Bagi place particular emphasize on Lebanon role in the agreement. Nothing the Lebanon is referenced 3 times in the memorandum first article. Peter pa ni akin niya bagi emphasize niya no di na pupaka lataw niyan. Why? Sa giyang kaya mana niya na rule o di na kipantago na giyang kaya Lebanon. Mana giyang kaya agreement na mala atanto akipatag sa na Lebanon kami kapiron maaloy giyang kaya ceasefire na padun agiyang kaya Lebanon. He said that text explicitly affirms Lebanon sovereignty and territorial integrity and argue that the provision demonstrates Iran commitment to its regional allies. Why? So, yaman na yan na Lebanon sovereignty. Pansagiyang kayamanan yan na miya emphasize ro, why? Agiyang kaya Lebanon sovereignty. Yaman na yan, agiyang kaya lupa. Agiyang kaya Lebanon na lupad na Lebanon. Saya man na yan na did na nan actually na adna maratar kata na gitubis na erak tamapya. Sabab si sagyang kaya kaya tidawa. Nagumini raga unosto sumadak la civilian o di na sa mga mujahidin nakagikataya. Sagyang kaya agreement na miya paman na tiksira nun. Agyang kaya Libanon, narakad no mga Libanon. Saya man na niya na may target na agyang nakatidawa. Gito'y sabab, na ino, di ko ni mapag-adlibo ka, ad na mga pagaritan o siya, gupan siya, na para
dadalhin ko kayo sa simula. Apa man na para ka-remind ka, no? Ato no to. Ay manan yan na madakalatan to amin ni Ragasi. Uwid na kaya sa ba pa ni man to. Why? Sa kapag emphasize sa nga bagro mga Muslim. Iman to na Pitero Trump kagiya. Pangninta sagad den tanong. Why? Pitero ay natigi na sagi nga kagiya iman to na si Trump na sisi sa G7 at na meeting iran sa G7. Yan ang mga la country Amerika ato na pano to British madakal peto si Rano to German Britain madakal si Rano to alangon no to kuan pwede sa nagyang kaya madakal si Rano to G7 kaya manan yan napitero yan sa G7 sa katigyan Israel nayamanan yan namiyati din so diniudi ka tidawa madakala tanto amia patay niyo diniudi pa mumban sa mga apartments bapiapan sa diniudi ka plubas ang mga Hezbollah nakana ba kailangan iba niyo pamumbayangan ng mga walay kakana ba langon na walay sana susulakan na Hezbollah natarag kanu din sa kiyati diniudi ka tidawa na debu baniron miya pupar kagito ka diretso niyan so manan yan naman to na miya tanggad kita pada ikidi sa mga Muslim kapag to siran so ginan mga pagarya bapyasiran na si asiran. Ugay na ipumbantog tanukiran. Ipumbantog tanukiran. Agyang ko to kap-recognize o mga Muslim. Oy. Sugi nga mga siya. Oy. Sis particular. Gya nga Iran. Na dap ka nagkakiran na bayran na di ka pamina sa isa giyang kaiyakwan. Mga pediran na country. Shout. Gi ibu Iran. Giya nga ibu ang mga sako pa Iran na ayabu the military forces na United States of America. Pamana imbentog tanok Iran na. O aya, kagi di ka pa kay uba so sa tima na marata na miya karata si Rendlangon. O ay. Kanaba kagi imbida tanong sa akin na ba barat na pakarataan tanong si Rendlangon. So sakno na iya tindig. Giya nga Syria nagina ni mapapanto ada abasan kampo agi nga mga ayamanan yan na Amerika. Giya nga Lebanon da bayran sang kampo. Gay no to nakagiya giya Lebanon na dominant sa no di na powerful sa nangyakwan Hezbollah. Giya nga mambo Syria oy na arkana ni Bashar al-Assad. Natalag pudag yang nga ayamanan yan na Iran. Nagiya nga Iran mismo. Agu giya nga Yemen, giya nga Oman. Gina ni mga talag pudag yang nga ayamanan niya na Iran. Naginambu ima papanto ang mga ingid ada abaron kampo aging ay mga sundero Amerika. Ginan. Na, submansuro ko naging tanuro na mga suni ipunaga sa Egypt, Jordan, Saudi Arabia, langon. Langon nila ng kakampuan. Aginan. Isa na naipumentog tanong Iran. Na agyang aya Iran na danyan pangunutan ubad yun mapadaging mga regional ally niyan. Ito bimaluta si di ka kerata ginawa ta kada si imabal sa Gaza. Des imabal sa Gaza. Ugid namya kabati ako sa article agyang aya Hamas namya nalamat siran biyen tugiran agyang aya Iran. Dan nakagisiran ni miyan tugod na okay din. Di tanudin ko nakakapa kaya ateri siran mismo na ini kabubaya Iranan na asiran ng mga Hamas na saktanopan. So salakaw mambusur kiranon kasama na nami papansak so bityarerang kasi spare siran ni manto. Iran has proven that does not abandon its friend under any circumstances, he said. Peter pa naging spokesperson, aging tigi na Iran na may approve ada niya nabagakan sa mga talag padian siko any circumstances. Siko yaman na niya nabapian to na hindi manggulaw la. Why? Na ada niya nabagakan na mga padian. The comments came as Israeli attack continue in southern Lebanon despite the understanding reached between Washington and Tehran. Gay sabab, akiatiruan yan si sabab sa giyang kaya ay manan yan Israel na adun pa na beto apupakapuon kiran.
So pupungilatan yan nagyang aya Iran, Israel sa amay ka bayra na editar gina pamana dia mi tigin imbagak so mga kaliadwa mi. According to Lebanese media, one person was killed and another critically wounded on Thursday when an Israel drone target a vehicle near the Kfar Tibnet Arnon Junction in the Nabati area. So ginan, mana niya nadingon na sa kataw miyatay agu sabab sa giyang utwa kaya sugat agiyang utwa kuan vehicle di na truck na namiyatay sa giyang Lebanon. Wid na pikbukbud ne nagya pangga mana niya na maka-announce siran sa sakataw miyatay. Previously man nga pita na sa Apollo Peto gina. Manto na sa sakataw wid na kataw ni Rambo giin na kuan di pa maglasta na Israel. Nuclear kagiya sa manin nakiapirmaan na once sa zero manana na Israel na priklamo Iran. Nuclear file and sanction only. Bagi said the memorandum clearly limit future negotiation to two issues, Iran's nuclear program and lifting sanctions. So sa manin na sisagyang kaya inidaptariran akapasadan na ayabu da matats nagyang kana nuclear facilities giyang utwa di kambuel sa di na nuclear power agyang kaya Iran agu giyang kana na sanction na kanaba totally langon why at least na datarangan na giyang utamya bati akan sa CNN kagi diyang nipuluban na dingketon ay man niyan na iman to na kapakaya tigagyang Iran sumul chuan nga kuan ay man niyan na kuha pira kagyang Iran sabab sa man to na lifted so di ka pupasa sa crude oil. So sa man tigyan na guwini na limited so di ka po sa Iran ay man to na kiaupinan so di ka po pa sa Iran. Iti sa bapati ka naigira na mapiarakta na maratarakta. Padisan na giyang kaya Amerika na ko to miniposta kan padisang ko to agreement at provide Amerika sa 300 billion. So just imagine ayabu mapupri sa asset pamira kagiyang kaya Iran na from 100 billion to 120 billion. Wanawid na giyang kaya kapasadan na 300 billion o ay a reconstruction. So BPM yang bibinasa ang mga infrastructure Amerika sa kukya tidawa na iman to na yamanan yan na kebayadan na Amerika. So you see? Okay? Ubay berat na bayaran kay Alapi agi nga ya Amerika 300 million. With na Peter Trump agi na 300 million na yama na niya na tumpukan. Na yamala nagi nga ya mga Arab na basira ubakiran makapuon so kalaanon. YouTube man Rocket Trump. Okay, akiya guru Trump. With na Atawan no basta si Trump ay murder na katon yun din. Why? Orderan niya naging mga Arab. Nakata si Roll Smile. Atake si Roll Smile. Manan yan na remaining is Star Cinder. Shoutout tarakasan na Roll Smile. Sagyang kaya 182 live views, 85. So dasampan makaser na ser niya naging khabar sa Basamranaw Arekoy Almote, shoutout tarakanusan. Ema na niya nagyang na nuclear, naginambuy dumatats, augyang kaya total lifting of sanction. Kaya so sanction na dua. Paganay nang uta pricing of asset, ikadwa nang uta di ka pupasa sa gasolina. Agu ka pa ka pumasa, agyang kaya Iran. So sa manen na, giyang ako na agyang agreement na matagbid na 60 days. Matagbid na 60 days. So giyang na 60 days within that frame, naman na niya ng BTR ni Iran sa nga na dua. Uy, na miyaw na chukya tiro na Iran, nagyang kaya tigin na nuclear power rami. Nagyang tigin na para ini sa gyang kaya kuan, kurente kapag-approve din sa electricity, mga researches, o kung nga ni Iran. Uwa, asakta naman sa Pilipinas, naadman mo man na nuclear power tano. Uwa, isa ko Taimi Marcos, senior, naad na pimbulan niya na nuclear power. Sindi sa bataan, wala huwalang. Na pa ma-activity to na ano mo nuclear power tano. So man na niyan na isa sa advance sa Pilipinas guni.
The Iranian spokesperson also reiterated that Tehran defense capabilities remain outside the scope of any future talks. Giyang kaya kagigiyang kaya Israel naya ka ba Iran na mapad sa bitiyara agiyang kaya di kang buel sa mga ala a missile agiyang kaya manan yan na Iran. Kagina ni upama na diteng ka agiyang kaya Israel ang kaya bumbo Iran. So gitu sabab ka siya kinya Netanyahu na kabayan na mapadun agiyang kaya di kang buel sa mga ala a nuclear weapon agiyang kaya manan yan na Iran. Uwi na daw na nan mapad kagiya kabenaranan o inged ading buels kaniya sa timbak. Uwi na ayaw bu mabawal nagyang na atomic bomb. Udi na wala pagkapulanganan. Ugi nga missile sad sa kalayan. So ugi nga tigyan na manan yan na capability sa Iran siguro din yan di ka pangbuel sa manan yan na nuclear missile. Mga missile away na day ni mapad sa bityara. Di na nakapangilabutan. Iranian missile absolutely do not like anyone talking about them. Bagi said, they were made for lands only, not for negotiation. Peter wag yang kaya si Bagi, spokesperson. Di ema na niya na dimid na nan pagitat sa bityara. Agyang ka na ema na niya na dimid di kambel sa missile. Ay butig yun na ema na niyan na to mapendiskusan na gibu kap sila meron. Dahil natin ginaba pada bityara. As kami matausan, gibu they were made for lands only. Oy. Ay man na nagibu di meron di ka pakametua. Siya kaya kagiging kaya Israel naya ka ba Iran na mapad sa bityara agyang kaya di kang buel sa mga ala a missile agyang kaya manan yan na Iran. Kagina ni upama na diteng ka agyang kaya Israel ang kaya bumbo Iran. So gitu sabab ka siya kinya Netanyahu na kabayan na mapadun agyang kaya di kang buel sa mga ala a nuclear weapon agyang kaya manan yan na Iran. Uwi na daw na nan mapad kagiya kabenaranan o inged ading buels kaniya sa timbak. Uwi na ayaw bu mabawal nagyang na atomic bomb. Udi na wala pagkapulanganan. Ugi nga missile sad sa kalayan. So ugi nga tigyan na manan yan na capability sa Iran siguro din yan di ka pangbuel sa manan yan na nuclear missile. Mga missile away na day ni mapad sa bityara, di na nakapangilabutan. Iranian missile absolutely do not like anyone talking about them. Bagi said, they were made for lands only, not for negotiation. Peter wag yang kaya si Bagi, spokesperson. Di ema na niya na dimid na nan pagitat sa bityara. Agyang ka na ema na niya na dimid di kambel sa missile. Ay butig yun na ema na niyan na mapendiskusan na gibu kap sila meron. Dahil natin ginaba pada bityara. As kami matausan, gibu they were made for lands only. Oy. Ay man na nagibu di meron di ka pakametua. Shout out Gia yun. Shout out Abdul Salam family. Agusag yung 99 star ka. Na may gitap man mga tawanan na kami ang magigano sa star. He stressed that the Iran missile program and broader defense capabilities will not be discussed in any negotiating forum or with any party. Kata, piyakata na tanagi nga Iran. Ginatigin na DMD kambal sa amanan yan na missile. Na did na nan mapendiscuss. Did na basa na amanan yan nakaketatsa. Why? Did na nan agus mga pad a future. Why? A discussion uba tergnag yang adikambal sa missile na did na natigin pad sa yang bityara. Antat sa bulan na natigin. Bagi said Iran has already observed early sign that implementation of the agreement has begun. Sama na tigag yang kaya manan yan na si Bagi spokesperson naging kaya Iran Iran foreign minister na Peter na sama na tigin na di kami hindi magpuun sa kipunggulalan si sagyang kaya pasadan. Paganad ko agama, watching from Gapon City. According to the spokesperson,
Ay importante si naging ay 14 points a pinirmaan ni Iran. Nanayawan yun na eh. Nasa asar ka mabutyatan yun na pamakaturog ka no nga kuwan. Ito yung pinaka-importante ron. According to the spokesman, monitoring operations show Iranian vessels entering the Libyan ports without difficulty, which he described as the beginning of the U.S. commitment to lift the naval blockade on Iran. So sa manen na Peter Wagyang kaya kuan spokesperson nagyang kaya kuan foreign minister matuatigyan na monitoring operation show Iranian vessels entering and leaving sa manatigyan na kailay tanud na tigyan monitor tanud na tigyan agyang kaya kuswa si sagyang Strait of Hormuz imantuatigyan na pakaukit nagu pakasuld nagu pakaliw Uway, agyang kaya manan yan ng mga vessels pagilayin tanu siran na tigyan kataya Uway, siyo, oto, ay manan yan na kailay tanu ay manan yan kapsul na ukapliw agyang kaya manan yan ng mga nabal nagugyang kaya mambu adi ikang bubaling lifted the naval blockade on Iran ay manan yan na sumambu so mga nabal agyang kaya Iran pakakakad ni Iran sa Strait of Hormuz na sama na tigin na ay manan yan na pagawa si Iran din. He said Tehran will implement its own obligatory only after verifying that the other side had fulfilled its commitment. So Peter yan siya agyang kaya Iran na ipunggulalan ni Iran na isa tarotop nagu kailangan mambu na ma-verify may layran mambu yamba na niyan naging ay mambu sa bala na diran mambu dinggulalan agyang kaya obligasyon ni Iran o di na commitment Iran si sagyang kaya pasadan. If the Americans create obstacle to implementing their commitments, we will do same. He said, Peter Wagyang kaya foreign minister, spokesperson. O pamatigyan agi mambu Amerika. Naban yan na yamanan yan na pagalangi. So ayamanan yan na kaya pasadan, nasa din sa panggulolaan ni Iran, na panggulolaan namin mambu. Nabapiapan pa ako kay tiyan nga nakakuan. With na mga ito, intend to charge fee. Adna mga ito toll fee. Why? Mga ito, with the tigin ay makakikibirsan, nagyang kaya uman, asira ni mipku ordinita. Sabab sa isa ko minanguna, nagyang kaya Strait of Hormuz, na yakabaya ini-file nagyang kaya Amerika sa United Nations Security Council, kailangan adna makatikubersan atawa United Nation with na da pangunuta Iran. Na aya kaya bitira ang Iran na aya kapat si sagyang Strait of Hormuz nagyang kaya Oman. Why? Sa aya misukuda nagyang kaya Oman. Sharif described the agreement as evidence or both side commitment to diplomatic solution and said the first practical step include the lifting of the U.S. naval blockade on Iran and the full reopening of the Strait of Hormuz. Pero pa nagyang si Sharif, agyang ayatigyan na pkailay tano. Why? Udi na agreement na mga gyang atigyan na yamanan yan na miyatero si sa gyang agreement. Why na ebidensya niya tigyan sa gyang makambubala. Siko commitment Iran si sa gyang kayamanan yan na agreement kaya pasadan udi na diplomatic solution. Why? Na may letan nung mambu atigyan. Why? May ito na pagkada sa nagyang na naval blockade nagyang ay Amerika sa Strait of Hormuz. He also praised the mediation and support effort of Qatar, Saudi Arabia, Turkey, and Egypt. Naibanan niyan nagyang ay Iran na pinalamatan ni Iran mambu nagyang ay Qatar, Saudi Arabia, Turkey, agugyang Egypt, asiran so yamanan niyan na miya kaugup si sagyang Pakistan, aki adin nagyang kay ayamanan niyan na BTR o din agreement. Writing in Yediot Ahronot, Yediot Ahronot na malay niya news agency sa Israel. Commentator Ben Drewer Yemeni argued that the agreement strengthened both Iran and Hezbollah, described as the strategic defeat of the United States. He claimed that the Israeli concerns have intensified as more details of the agreement have emerged, particularly provision linking development on Iran and Lebanon within the same framework. Sugyang kaya commentator na din niya itiroon, amya pakiilaya tigin na Iran.
Ayaman na niyan na kapakalala mang yan. Si sagyang kaya kaya tidaw sabab sa iman to na di makambubayad Amerika. Away. Katata nagyang nga na makaprekonstra kasi sagyang kaya nga bibinasa sa Iran. Ang katata na pumayad na Amerika. Pamana piya kaya yaya ini. With na this is the reality. Malamang da 300 billion. Ayaman na niya na ipagumpiya. Inibayad kibayad Amerika. Kaya sabab yan, nagina na red line na nan mambuag yang kaya Iran. Udi kami ni ubayadi, udi ni ubayadi, ompia agi yang kaya bipiami na senior kami na da ceasefire. So ginan, red line no to namin ni iug, mini panguno tagi ang Amerika, sub-subra niyan pan. He claimed that the Israeli concerned have intensified. The agreement 14 provision include permanent cessation of military operation on all fronts. Namapya. Gina ko na 14 provision o di na 14 points. Ayaman na niya nakiapasadan sa sige makambubala na padisan. Agi ang kaya permanent cessation, permanent ceasefire o military operation, si ko lang una yaman na niya natalag pada agi ang kaya manan yan na Iran. Nati di miya kalapis Iran. Ka permanent cessation, miya kalapi agi ang kaya Hezbollah ka. Mana niya may ada sudiran di katidawa sa saging Israel. So ya problemasan. Mela ka na problemasan. Agi mililiwag yung kaya Palestine. Na upama katidawa Palestine agugi ang kaya kuan. Ay mana niya na Israel ana makapuntay agi ang kaya Hezbollah kad na permanent cessation Iran. Makapuntay Iran naka ada kapasadan Iran. So gina ni malutaw na mapamimikiran. Kawan sa tembakan na Israel lagi ang Gaza, miya tawan-tawan siya. Kaya guni na patimbakan na Israel lagi ang Iran, nagpatimbakan niya pa na Hezbollah, patimbakan niya na Gaza, na di man yung bagi-bagi sa pangalo. So sama niya, lagi permanent cessation na iyagi ang kaya Hezbollah, Iran, sagi ang kaya Israel, agu Amerika, miya kapaya. Including Lebanon and lands of negotiation toward a final settlement within 60 days. Nagyan na natigyan, nayamanan yan. Napadsam na natigyan. Agyang kaya lands of negotiation toward a final settlement within 60 days. Napadsam na natigyan sa agyang namin ni surat, mini daftar, nagyang kaya kapakailain. Si sagyang kaya negotiation, si toward a final settlement within 60 days. Ama na niyan, nadasan mga BPTR mga details, why, na si Iran BTR sa nga na 60 days, why. Inuna ni Iran, masispair na ama na niyan na kuhan. Napilo ba na? Charger. Charge ang akirakwari mo. Kaya disturbo kami nga sobra 200 viewers. Shout out sa 208 live viewers. Si tanong si Sagyang kaya, Iranian state media have published the full text of a 14 points memorandum of understanding between Tehran and Washington. Mismo, giyang kaya Iranian state media, nakatiya ini publish yan. O di na piyakaliyon da yan, nagyang kaya 14 points, matatago si sagyang kaya memorandum of understanding, o di nagyang kaya agreement, sa giyang kaya Iran, nagugyang kaya Washington. Iranian state media have published what they describe as the full text of memorandum of understanding between the Tehran and Washington, offering the clearest picture yet of the proposed framework intended to end the war and launch negotiation toward a broader agreement. Katiatigyan siya ba na niya na full. Why? Aki pasadan sa giyang makambubala, ay manan niya na 14 points. Wida tigyan na sa mga future abitira, why na da pamana blurred. Da dera no natigyan pakilain so mga future mapunggulaw la sa 60 days. Padatigyan si sagyang 14 points, why na paganero nga de-escalation. Udi nagyang ko to military de-escalation, why? Ay manan yan na kitirgen si ko militarization. Udi na gyang ko ta di ka tidawa.
So, sanctions relief, wise, mana niyan na sanctions, mana niyan na mga panabang, nuclear issues, economic cooperation. Number 1, immediate end to military operations. Iran, the United States and their allies in the current conflict agree to an immediate and permanent halt to military operation on all fronts, including Lebanon. Kata Peter wagyang aya Iran. The United States gay number 1. Giyang ko natigin na United States of America agus sumang kaalya dunyan. Sama no to na paduna Israel. Kaalya dunyan sa giyang kaya kapapantagan na conflict. Kauto piyakatan na raw giyang kaya kapapantagan. Agree to immediate and permanent halt. Naminiug Siran ay mananian naminiug agyang kaya Amerika agugyang gaya current kapapantagan na kaalya dunyan si sagyang adikatidewa. Miniug sira na yamanan yan na immediate, ora mismo, na itereg so yamanan yan na adikatidewa permanently. Koto. Ano mata? Sinamapya. Immediate and permanent halt. Ora mismo atigyan, agu permanente itereg agi ang kayamanan niyan na military operation on all fronts. Siya tigyan si ko, lango na tigyan na yamanan niyan na talag pada Iran, including Lebanon. So yamanan niyan na ebo piyakatan na tanaw siya na Lebanon. The parties also commit not to launch military attack against one another. Padsagya nga piyagayon na niran na dedin akaulawla kapagataka o di nakatidawa sagya nga mga mabala. Refrain from threatening the US of force and guarantee Lebanon sovereignty and territory integrity. Namatan. Ay manan yan na sumangat refrain. Ay manan yan na pagkalukaan, why? Agi nga matatagusan na threat sa Lebanon. Use of force and guarantee Lebanon's sovereignty na kailangan na yamanan yan na magarante. So, sovereignty, yamanan yan na independent siya. O di nangutwa, di kang gira-gira. O di nangutwa, yamanan yan na ingadiran. Na magarante kiran. Sarili rin na to, sovereignty. Agu territorial integrity. Nagusuyaman na diyan, nagya teritoryo iran. Anay sinaraya mapya. Maluwa ka nakip ko pikiragi nga mga Hamas. Upong busiran tidog yung Israel na tawa sira na Hamas. Kitunggo kaya kapya ka na eh. Shout out sa 213. Komenta niyo sa nari mga pagarya. So, anda kanudar pa. Natip Balindong is watching. Sadik Vlog Manabilang is watching. Malasang ka wallah. Pakiwataan. Kap. Huwag matan. Naki. Isa din sa mga serbisyo tanong ka ba? Ay manan yan na beri. Bumadak lagi di kebar. Wah, lagi na serbisyo tanong ako mga kurangi kanono, da orasyan mamatia, ada na, meseryo na, niya ko kano sa information. So, miya final, lagi nga makambubala, ay manan yan na 60 days agreement. Ang BTR, so yung manan yan na dasi mapada BTR. With possibility of extending, naging nakapakay panatigyan, o na possibility niyan, ma-extend na nga 60 days. End of naval blockade. Ikapat, end of naval blockade. And military withdrawal. Ay ikapat. The United States will immediately begin lifting the naval blockade imposed on Iran and complete the process within 30 days. Na ba biglaan?
Ayaman na niyan nagyang aya ikapat na completely kon. Ayaman na niyan na left pagawaan agyang kaya Amerika. So kabubla kairan si nga Strait of Hormuz. Ngulalan si ko mga barko iran o di na barko digireran, mga nabaliran. Ayaman na niyan na pagawaan iran within 30 days na completely amyada si Ranro. Ayaman na niyan na may ito na pagawa si Ranro. Mamaso 30 days na completely amyada si Ranro dun. Kanabora mismo na, baking tano, final. Kanaba. Naman na niya kapaka na. Sa pulo pa si. Isap man gawin na 5 man. Auto. Taman sa malangan si Ransan within 30 days. Padisan na yaman na niya nagyang kaya langon. Ang mga puwersa agyang kaya Amerika. Ang makalilibot san sa agyang kaya Iran area o di na territory. Kaya sa manan na adna kibubutad sa Amerika ang mga territory o di na adar pa tatago ni ran sa militar yung marani sa Iran. Napadisa na ayama na niya na total withdrawal Iran. Langon no iaatang Iran sa Iran. Na pagawa si Ransan nagito mo mayto within 30 days na total miyadad sa nga na mga American forces. So da talaga nga na ito mga Abraham Lincoln niran, agito ibubaloy niran na base sa karagatan na kedasan. Wah. Ito ikapat. Ikalima, Maritime Transit Agreement. Ikalima, naging etigi nakapugukit sa ragat. Maritime. Kapugukit o mga barko sa ragat. Tigin so kapugukit sa nga Strait of Hormuz, o di nagyang gaya marani sa gyang gaya Iran. Yaman na niyan, aya makapunggulimasan, nagyang kaya Iran, agugyang kaya mananan na Oman, nasira na yaman na niyan, na makapunggira-giraysan sa ukit-ukit, akapagukit, agyang pan makalawd. Ito ikalima, so kapagukit sa ragat, o mga barko, open, ugid na aya makapunggira-giraysan, nagyang Oman, agugyang kaya Iran. Nakataso number 6. 300 billion reconstruction program. Madidiga miya kaso internet to. Agagana-gana na ko ron mamatya.